Masisisi mo ba ako kung bumigay ako? Kung sa loob ng pagsasama natin, ni minsan di mo nasabing may future tayong dalawa. Ni wala kang pangarap, walang plano, walang kahit pangakong labas sa ilong. Masisisi mo ba ako kung bumigay na ako sa araw-araw ng pagtataguyod sa buhay natin kung ikaw tong nangumbinsi sa aking bumukod? Ako pa rin ba ang mali kung sa isang buong araw ng pagtatrabaho, ang uuwian ko walang pagkain, makalat, maraming hugasin at labahin, tas ikaw tulog? Hindi naman ako komplikadong babae. Simple lang ako. Pero hindi ito yung buhay na pinangarap ko sa sarili ko. Iniwan kita di dahil sa gusto ko ng buhay na maginhawa. Iniwan kita kasi ayokong mawala yung sarili ko habang kasama ka. Ako si Jean. And it's time for me to take care of myself. My love, this is a story that can support. I don't know if I understand it right, pero this is what I think. I think po sa tingin ko. Kasi recently, di ba, nag-viral yung sinabi ni Mimia na ayaw daw niyang mag-date ng taong poor. If I'm not mistaken, Mimia is not referring to the status of being poor, but the choice to stay poor. There's a difference po kasi sa pinanganak ng mahirap na buhay pero nanatiling mahirap. Because this person refused to do anything to alter their lives. Ito siguro yung sinasabi ni Mimia. Itong kwentong to exactly. Imagine a person doing everything for the household. Tatrabaho, kumikita ng pera, nagbabanat ng buto. Pag uwi mo ng bahay, siguro sa una okay lang yun kasi nagbabahay-bahayan kayo eh. You feel like you are the, what do you call this? Yung amateur wife. Yan. Ikaw yung amateur wife. Babahay-bahayan kayo. Amateur wife, amateur husband. So, giyang ka pang magluto, maglinis, maglaba, maghugas ng plato. Because it's a duty of the wife and you are loving the idea that you are a wife and this is wife material. Pero kung years na of doing this and every day, kapag uuwi ka, walang pinagbago. Itong lalaking kasama mo sa bahay ay walang ginawa kundi maglaro all day, online sa ML, nakakapag Call of Duty pa. Tapos di man lang magawang magluto, di man lang magawang maglinis, magtupi ng sinampay, maghugas ng pinagkainan niya, iisa lang siya, hindi niya pa nahugasan. Pagdating mo, it's either tulog, lasing, or naglalaro pa din. Nakitang may dala ka, papasok ka ng bahay, hindi ka man lang tulungan, o diba, ibaba yung cellphone niya, sunduin ka sa may pintuan, kunin yung mga dalahin mo, dalin sa table, tulungan kang mag-sort, kumbaga, kasi andyan ka na sa bahay eh. I'm not saying that you do this because the woman is the provider. I'm saying this because, alam mo yun, courtesy na lang. Tumulong ka na lang dun sa taong kararating lang, galing trabaho, kahit yun na lang iisipin mo eh. Galing siyang trabaho, pagod siya, nag-commute siya, at alam nyo naman kung gaano kahirap mag-commute dito sa Pilipinas, napakahirap po. Kapag ikaw ay nag-e-FX, nagbabus, nag-jeep, lalo na kapag high time, uwian, ang haba ng pila niyan. O diba, pipila ka ng mahaba, makikipag-agawan ka ng jeep, ng bus. Naranasan kong lahat yan eh. And then uuwi ka sa isang bahay na ikaw pa rin ang gagawa ng lahat. How would you feel? Would you feel like you are playing bahay-bahayan still? Maiisip mo ba na this is what I want to do for the rest of my life? No. You want to help a person achieve their goals. So you push.
Pinupush mo siya, ini-inspire mo siya the best way you know how. Pero kapag nakikita mo yung taong yun, hindi tinutulungan yung sarili niya, and yet, wala kang nakikitang kaayusan sa paligid niya. Meron kang choice. Do I have to stay in this relationship wherein I feel na kung kandila ako, unti-unti akong nauupos? Or do I find an exit and get away from this relationship hanggat meron pa akong oras at pagkakataon? So, hindi mo masisisi si Jean for leaving. Because that is not a life anyone would want for themselves. Yung pagod ka na sa whole day ng trabaho. And then pag uwi mo, hindi ka man lang makahanap ng pahinga. Kasi still, may work pa pag uwi mo. That is not a life that anyone would want. At kung ikaw yung taong yon na naghihintay na nga lang sa bahay, hindi pa magkusa, hindi pa gumalaw, my love, you cannot blame a person for leaving you. Hindi mo pwedeng ibato sa kanya na iniwan niya ako kasi hindi ko kayang ibigay sa kanya yung buhay na gusto niya. No. Iniwan ka niya kasi alam niyang kaya mong ibigay yung buhay na magiging okay siya, and yet pinili mong hindi. Because nasanay kang maging dependent sa kanya. Nasanay kang okay lang sa kanya. Na siya gumagawa ng lahat. Nasanay kang pinagsisilbihan ka, inilalagay na lang sa harapan mo yung pagkain, kakain ka na lang. Nasanay ka sa buhay na everything is provided for you. Even though, sa panahon ngayon at pagkakataon ngayon, you cannot actually afford that kind of life. Pinili mong hindi ibangon yung sarili mo dyan sa pagkakalugmok mo. Humanap ka ng way para ilabas yung stress mo by playing games. But, nagpakalunod ka, nagpalamon ka sa laro na yan na hindi ka na humanap ng paraan to alter your own life. She is trying to help you progress. She is trying to help you grow. She is trying to help you to stand up and be independent. But you chose not to communicate, not to help, not to compromise. Kahit doon na lang sa last part, my love, compromise. Kasi alam naman natin na sometimes ang hirap talaga, or most of the time, ang hirap maghanap ng trabaho sa Pinas. Kung meron ka mahanap, maliit yung sweldo, so hindi pa rin sasapat. But some people, kinukuha nila yung maliliit na sweldo na yon, so they can start somewhere. Pero ikaw, gusto mo kung magsa-start ka, malaki agad. Do you see the difference, my love? There's a big difference between pinanganak kang mahirap at nabuhay ka at nanatiling mahirap. Because that one is your choice. Hindi na yan dagok ng kapalaran. Dagok na yan ng katamaran. Naintindihan mo ko, my love? So, Jean, good for you that you finally are taking care of yourself. Your family would be happy to know that you are now taking matters in your own hands. And when I say yung matters that concern your life, your future. I'm not saying tayong mga babae, we deserve a king who would treat us like a queen and give us everything in this world. But we deserve a partner in life who will help us get through life's problems and challenges. Kailangan natin ng katuwang. And matamaan na ang lahat ng pwedeng tamaan. Kailangan natin ng katuwang. Hindi pa bigat. Klaro? Klaro.